Eh po, kumakain po kami ngayon dito sa ano, ni Madison, sa McDo. Shout out, mga katim ko dyan. Hello. Kasi mama. Sabi yung kain, oh. Kain ng kain. Oh. Di nangangat-ngat. Di mo ate nangangat-ngat. Sabi ko, Jollibee. Jollibee. Yan, shout out to sa yan. Kumakain nga, shout out muna sa mga katropa natin dyan. Ano, Laguna. Yan, kain ka natin. Kain mo. Hello. Kain na, kain na. Si Lola, kawawa naman si Lola. Hindi nakakain ng ano, manok. Matataga-taga ako. Shout out.